Welcome to my channel. For today's vlog, magluluto naman ang ating nanay ng Ginisang kangkong. ginisang kangkong. Wow. Oh, yan na po. Ginisang kangkong sa Lalagay na po siya ng bawang mantika. Okay. Okay. Lagyan ng mantika. Wow, may tubig pa. Okay na po yan kasi konti lang. Ginisang kangkong. Tapos puro bawang. Na? Ito. Ano? Makikita din nila kung gaano karaming bawang ilalagay ko. Okay. Painitin muna natin ang kawali. Habang nag-aantay tayo, hawakan ko na itong aking may wagang sansi. Pag Yan. medyo mainit na, ilagyan na natin ng Bawang. One whole, ano yan naman? Isang cloves. isang buong bawang na malaki. Bawang malaki. Basta, yun. Yung malaking bawang. Opo. Isang buong Ang bawang. highlight po nitong kangkong na to ay bawang. So, Yan. okay. Kita nyo guys ha. Ayan. Dami ng bawang ha. So, ito po talagang gagawin po natin ay iba-brown natin talaga ang Golden bawang. brown. Golden Brown brown. talaga siya. Para pag nilagay natin ang kangkong mabango. Mga tansya mo gano'ng karami tong kangkong na nabili ko? Kasi 3 tali ito eh. Kaso Tali, maliliit. pero binilang lang nila. 3 tangkay lang kada isang tali. Ayan. Pumangit ang aking mga kangkong kasi po, binabad ko sila ng mabuti. Dahil meron pong pandemya ngayon, kailangan po, lalo na sa mga dahon-dahon, kailangan po nating hugasan ng mabuti. O kaya ibabad. Bago po natin ito lutuin. Okay. Para matagal pa siya bago mag-brown. At ito po ang ating bawang. Golden brown na. Tapos po next, ilalagay natin ang Nadurog na kangkong dahil sa sobrang babad. Kung nainom nyo lang talaga. alright. Kumakalsik. Yan. Ang daming Ito ang bawang. pinakasimple luto. Simpleng ulam pero healthy. Ay! Sa Hira. Umakit ang bawang ha. Ako po gusto ko yung luto. Luto talaga. Kasi medyo hindi ko kaya yung mga half cook. Medyo masela ng aking pero nasa sa inyo po rin yan kung gusto nyo half cook or luto yung kangkong. siyempre mas masarap pag half cook kasi mas healthy yun. Kaya lang ako doon ako sa luto. Fiber na lang ang habulin ko. Ay, Pag tatakpan. ganyan po siya ng ganyan, Tatakpan. lagyan po Hindi. natin siya ng konting patis. Patis. Siyempre. Patis. Manuwa ng patis. Puro akong manuwa na. Oh, Isang kutsara. Oo, malamang. Isang kutsarang patis. Oo. Masyadong puno baka umalat. Ito sa formy naman sa iluluto nila kung ano, gano'ng karami. Kung gaano karami. Okay. Pero gusto ko dito ay mayroong konti siyang sabaw. Hindi ko Maglalagay gusto ng tubig. dry na dry. Lagyan ko siya ng konting tubig. Guys, ito Maglagay po, tayo ng konting. tingnan yung nilalagay kong tubig. Konti lang talaga siya. Yan. Ay, kadami. Okay na yan. Kasya-kasya lang talaga sa akin yung PNS. Yan. Ay, sarap na. Sarap na siya. Tapos takpan. Oh, wag muna. Lalagyan ko muna Okay. siya ng konting pampalasa. Konti lang, kita niyo po. Oh, konti lang po talaga. Konting MSG. Ay. Oh, Yan. Konti lang. ayan. Oh, tama na po yun. Tapos, Pamintang durog. oh, konti rin po. Konti. Oh, ito
ito. Oh. Sobra Ay, luto. sige ma. Ayan. So, konti-konti lang. Kasi konti lang po talaga. Pati ang aking niluluto, konti lang. Sa iba po, kung gusto nila yung half po, okay na po siya ngayon. Pero sa akin nga, katulad na nasabi ko, gusto ko ay luto. So, kailangan ko siya ng Takpan. takpan. Okay. Ay, Sige ma. ang sarap ng kulay ah. Sige ma. Mm. Ayan. Ito po guys, check po natin ang ating... Oh, luto na siya. Luto na ba yan? Ha? Oo. Luto na siya. Okay. Yan po. Luto na po ang ating ginisang kangkong na may maraming bawang. Mm. Yan po. Masarap yan. I-plate na po Try nyo natin. po. Try nyo, masarap. Ito po guys, luto na ang ating ginisang kangkong na may maraming bawang. Ayun po. Sana magustuhan niyo. Please like, subscribe, paki-share na rin po sa mga friends nyo. Salamat.